Pagtaas po ng mga presyo sa ilang highland vegetables po sa pamilya ng Dagupan City. Ayon po sa ilang tindera ng gulay, tumaas ang kuha po ng mga ito sa kanilang mga supplier ng repolyo. Kung dati-rati ay 10 kilong kuha po nila ay nasa 370 to 380 pesos, ngayon ay nasa 480 na. Dahil dito 80 pesos ang karaniwang piraso ng isang repolyo na mabibili sa palengke. Alin ng ilang residente ng gulay, bumaba ang supply ng ilang highlands vegetables dahil sa kakaunti ang naani dulot ng nararanasang malamig na klima sa Upland. Samantala, nasa 25 pesos ang kalakihan o kalahating kilo ng cauliflower, Baguio beans na nasa 20 pesos ang isang tumpok at ang carrots naman ay nasa 80 pesos ang kada kilo. IFM News. IFM News. IFM News.